pumunta kami sa hindi nakikita ng CCTV. Tapos, nagkikiss kami talaga. O alin dun yung parte na walang CCTV? Yung sa may harap po ng pinaglalagyan namin ng mga iba't ibang klase ng tinapay. Kaya pala yung monay na kinain ko nakaraan, pipi. Nagmahal po ako sa sobrang mas bata po sa akin. Uy. Pwede ba naming malaman, Ann, kung gaano kabata itong minamahal mo ngayon? Parang anak ko na nga eh. Kasi magti-21 po siya ngayong August din. Paano kayo nagka-developan nitong guy na ito? Kasama po kasi siya sa bakery. Tapos parang safe lady po ako. Tapos siya po yung tagaluto. Minasa ka din. Ay, ganun po. May putok din? Ah, Grabe. Medyo lang po. hindi lahat pinutok sa'yo. Hindi, may putok. Di ba yung sa bakery, pagkain yun may asukal dun sa taas? Yan. Hindi lahat pinutok nga sa kanya. Oo nga. Baka sa iba yung, Oo. diba, pinagbili yung putok. Yeah. Ayaw. Hindi ko naman in-expect po na magkakagusto talaga ako sa kanya hanggang sa parang na-fall na po ako. Kasi every time talaga pumunta kami sa hindi nakikita ng CCTV. Tapos, nagkikiss kami talaga. O alin dun yung parte na walang CCTV? Yung sa may harap po ng pinaglalagyan namin ng mga iba't ibang klase ng tinapay. Kaya pala yung monay na kinain ko nakaraan, pipi. Parang nakita natin dun sa isang tinapay, no? May tinalsikan, no? Hindi po minsan kasi may kalok-alay. Yung galing sa guy, melted cheese po. Melted cheese. Saan mo maihalin tulad yun? Yung itsura. Nang alin? Yung po, yung lumalabas sa lalaki po. So pag kinain niyo po yung melted cheese, lalo po is siya, pahaba siya na pabilog. Pahaba So, na pabilog. Na anong kulay? Tapos pag kinagat, kulay brown po. Tapos pag kinagat mo yon, lalabas talaga yung melted cheese dun sa kinagatan mo. Ganun-ganun yung itsura nung kanya. Anong sukat? Anong sukat? Medium lang po sa So, masasabi mo na nagawa nyo na ito doon sa bakery ninyo? Yes po. Ay, Palihim po talaga. As in, So, masasabi mo ba na ang mga bata o ang bata mas okay pagdating sa ganyan? O mas okay pa din yung mas matatanda? ayan. Malalaman natin. para sa akin po kasi parang okay din po yung bata. Pero ang current na jowa ko po kasi talaga is ahead naman sa akin ng 15 years. 15 years. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.